Friends ng Philippine Statistics Authority para sa preliminary results ng March 2021 Labor Force Survey. Ako po si Anja Icardo, ang inyong host for this press conference. This event is live streamed at the PSA Facebook page. Ang mga impormasyong iuulat mamaya ay tweeted naman sa PSA Twitter gamit ang hashtag PHEmployment. Aking ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dr. Dennis S. Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat sa preliminary results ng March 2021 Labor Force Survey. NS Mapa, kami ay handa na po sa inyong report. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng buwanang labor and employment statistics base sa paunang resulta ng Marso 2021 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Marso 2021 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 18 araw mula March 8 hanggang March 27 nitong taon. Ito ay sinagawa bago muling ipatupad ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR Plus na nagsimula noong Marso 29, 2021. Kung ikukumpara ang saklaw ng Labor Force Survey nitong Marso 2021 sa isinagawa noong Enero 2021, ang Marso 2021 Labor Force Survey ay makapagbibigay lamang ng reliable estimates at the national level. Dahil dito, nais naming i-emphasize na ang resulta ng Labor Force Survey nitong Marso 2021 ay maaari lamang ikumpara sa national level estimates ng Labor Force Survey noong Enero 2021 at Pebrero 2021. Nitong Marso 2021, 11,058 ang total households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 44,247 naman ang total households na na-survey noong Enero 2021. Mula sa bilang ng households na nabanggit, 33,455 na mga individual na 15 taong gulang pataas ang na-survey nitong Marso 2021. Ayon sa datos na aming nakalap, ang populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 48.77 million nitong Marso 2021, habang 47.34 million naman ito noong Pebrero at 45.2 million noong Enero 2021. Ang labor force participation rate ay nasa 65% nitong Marso 2021. Ito ay mas mataas kaysa naitalang labor force participation rate noong Pebrero 2021 na nasa 63.5% at Enero 2021 na nasa 60.5%. Ito rin ang naitalang pinakamataas na labor participation rate mula Abril 2020. Ang unemployed persons o bilang ng nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Marso 2021 ay nasa 3.44 million. Ito ay naitalang mas mababa kumpara sa 4.19 million noong Pebrero 2021. Ang unemployment rate ay naitala sa 7.1% o 71 sa bawat 1,000 individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Marso 2021. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Pebrero 2021 na nasa 8.8%. Ito rin ang naitalang pinakamababang unemployment rate mula Abril 2020. Nitong Marso 2021, ang employed persons o bilang ng may trabaho o negosyo ay naitala sa 45.33 million. Ito ay mas mataas ng 2.18 million kaysa sa naitala noong Pebrero 2020 na nasa 43.15 million. At higit na mas mataas sa bilang
noong Enero 2021 na nasa 41.25 million. Ang employment rate nitong Marso 2021 ay naitala sa 92.9% at ito ay mas mataas sa naitala noong Pebrero na nasa 91.2%. Ang bilang ng underemployed nitong Marso 2021 ay tinatayang nasa 7.34 million. Ito ay mas mababa ng humigit kumulang 510,000 kumpara sa bilang ng mga underemployed noong Pebrero 2021. Ngunit ito ay mas mataas ng humigit kumulang 750,000 kumpara sa nai-report ng PSA na 6.59 million noong Enero 2021. Ang underemployment rate nitong Marso 2021 ay nasa 16.2%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Pebrero 2021 na nasa 18.2%. Sa mga datos, ayon sa kasarian, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan nitong Marso ay nasa 76.8%. Ito ay mas mataas kaysa mga kababaihan na nasa 53.1%. Samantala, 6.6% o 66 sa kada 1,000 kalalakihan naman na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Marso 2021. Ito ay mas mababa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 7.8%. Nitong Marso 2021, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 93.4% at mas mataas kumpara sa mga kababaihan na naitala sa 92.2%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Marso 2021, 18.1% sa kanila ay underemployed. Masigit na mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 13.4%. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Marso 2021, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force na may 56% share. Kasunod dito, ang agriculture sector na may 24.6% share habang ang industry sector naman ay may share na 19.4%. Kung ikukumpara ang estimates ng mga subsector nitong Marso 2021 sa Pebrero 2021, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Construction, may dagdag na 846,000. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, plus 672,000. Agriculture and forestry, plus 623,000. Manufacturing, plus 285,000. At fishing and aquaculture na may dagdag na 203,000. Samantala, ang mga subsector naman na nagtala ng pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo nitong Marso 2021 kumpara noong Pebrero 2021 ay ang mga sumusunod. Education, may pagbaba na 248,000. Transportation and storage, negative 194,000. Other service activities, negative 149,000. Human health and social work activities, negative 64,000. At information and communication, negative 62,000. Nitong Marso 2021, naitala sa 39.7 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. Ito ay bahagyang mas mataas kumpara sa average hours work in a week noong Pebrero 2021 na nasa 38.9 hours. Ang percent share ng mga employed persons na hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo ang iginugugol sa trabaho o negosyo ay naitala sa 36.7% nitong Marso 2021. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report
nitong Pebrero 2021 na nasa 38.5%. Samantala, mas mataas naman ang percent share ng mga employed persons na nagtrabaho o nagnegosyo ng 40 hours and over sa isang linggo nitong Marso 2021 na nasa 62.2% kumpara sa naitalang 59.9% noong Pebrero 2021. Samantala, bumaba naman ang kabuuang bilang ng mga employed ngunit hindi nakapagtrabaho o nakapagnegosyo nitong Marso 2021 na naitala sa 1.0% mula sa 1.5% noong Pebrero 2021. Ang tatlong pangunahing dahilan ng mga employed ngunit hindi nakapagtrabaho o nakapagnegosyo nitong Marso 2021 ay ang mga sumusunod: reduction in clients or work, 17.6%, variable working time, nature of work, 15.1%, at other reasons kagaya ng on leave, kasalukuyang nag-aayos ng trabaho ang lugar na pinagtrabahuan o walang kapital sa negosyo, 11.9%. Kung ating susuruin naman ang datos simula noong Abril 2020 hanggang Marso 2021, ang pinakamababang labor force participation rate ay naitala noong Abril 2020 na nasa 55.7%, habang ang pinakamataas naman ay naitala nitong Marso 2021 na nasa 65.0%. Ang employment rate naman ay may pagtaas noong Hulyo 2020 na nasa 90.0%, ay nananatili ang pagtaas hanggang Enero 2021 na nasa 91.3%. Ito ay bahagyang bumaba noong Pebrero 2021 na naitala sa 91.2% at nitong Marso 2021 muli itong nagtala ng pagtaas na nasa 92.2%. Samantala, ang unemployment rate na naitalang pinakamataas noong Abril 2020 ay bumaba noong Hulyo hanggang Oktubre 2020. Ito ay halos walang pinagbago noong Pebrero 2021, ngunit muling naitala ang pagbaba nitong pagdating ng Marso 2021 na nasa 7.1%. Pagdating sa bilang ng mga individual na nasa labor force, patuloy ang pagtaas nitong Oktubre 2020 hanggang Marso 2021. Mapapansin din na habang tumataas ang bilang ng employed persons, tumataas din ang bilang ng underemployed mula Oktubre 2020 hanggang Pebrero 2021. Nitong Marso 2021, may pagtaas sa bilang ng employed persons, ngunit nagkaroon naman ng pagbaba sa bilang ng underemployed persons. Sa kabilang banda, ang bilang ng unemployed persons ay biglang may pagbaba noong Hulyo 2020, ay patuloy na bumaba noong Oktubre 2020. Bagyang tumaas ito pagdating ng Enero 2021 hanggang Pebrero 2021 at muling naitala ang pagbaba nitong Marso 2021. Sa Marso 2021 Labor Force Survey, kasama ang katanungan kung ang isang individual ay nakaranas ng pansamantala o permanenteng pagkakatanggal sa trabaho mula Marso 2020 hanggang Marso 2021. Ayon sa datos, 9.82 million ang mga individual na nagsabing sila ay nakaranas ng pansamantala o permanenteng pagkakatanggal sa trabaho mula Marso 2020 hanggang Marso 2021. Kung ating himayin ang datos sa nagsabing 9.82 million na individual, 83.3% o 8.18 million sa kanila ang kasalukuyang may trabaho o negosyo. 8.5% o 840,000 naman ang kasalukuyang walang trabaho o negosyo at 8.2% o 802,000 ang mga individual na kasalukuyang wala sa labor force. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Marso 2021 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli, magandang umaga at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po,
National Statistician and Civil Registrar General Dr. Dennis S. Mapa. Bago natin simulan ang question and answer segment, we are acknowledging the presence of our media partners joining us today through online video conferencing. Para sa mga nais magtanong kay NS Mapa, maaari po ninyong gamitin ang raise hand feature and please wait to be acknowledged before delivering your question. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mga katanungan via Zoom chat box. Ngayon po ay handa na tayo sa mga questions. Ang unang tanong galing kay Miss Eileen Mencias of Abante. Gaano karami ang employed sa mga delivery services katulad ng Mr. Speedy, Lala Move, etc.? May comparative numbers po ba year on year? Paano sila classified sa services sector? Okay. Ang number of employed dito sa delivery services, ito yata yung tanong, delivery services, ito ay kasama sa sektor na transportation at storage. Ang total niya doon sa report ng March 2021 ay nasa 2.89 million. So 2.89 million lahat under transportation at storage. Dito po kasama yung ating mga delivery services. Wala po tayong comparative number last year kasi kung alam ninyo, ngayong taon lang po tayo nagsimula ng monthly report sa Labor Force Survey. So sa April round ng 2021, ito po ay mai-compare na namin sa April 2020. Thank you. Maraming salamat, NS Mapa. Our second question will be from Mr. Warren de Guzman. Hi, good morning, Yusek Dennis. Morning. Considering lang the impact of ECQ last year on employment, how do you think the labor statistics will behave once you have the April information when the ECQ was returned? Okay, katatapos lang ng aming data collection noong itong weekend para doon sa April round ng Labor Force Survey. Ang mga datos na ito ay binabalidate ng aming mga provincial offices. Of course, sa April round ito ay mas malaki ang ating sample size, nasa around 44,000 at hindi lang national level estimates ang kaya nating ibigay, kasama na rin yung mga regional estimates. Now, doon sa inyong katanungan, wala pa akong information doon sa actual na picture on the April round. Of course, kung pagbabalik natin yung previous quarters na nagkaroon tayo ng ECQ, ay bumaba yung ating employment rate at tumaas yung ating unemployment rate. So yun ang expectation, but of course we will have to wait for the result of the April round, April 2021 of the Labor Force Survey. Thank you. Okay, our next question is from Mr. Alan Gatus of GMA DZBB. Mr. Alan? Hello po. Yan. Narinig niyo na ako? Morning. Yes. Yusek, good morning. So, most likely, kasi before ECQ na inaisagawa yung survey na most likely pagpasok ng April, baka tumaas yung bilang ng mga unemployment rate natin kapag natapos na yung validation regarding dun sa gagawin na labor force survey for April. Well, kung titingnan natin, Alan, sabi ko nga kanina sa sagot ko rin, kasi kapareho kayo ng katanungan ni Warren, base doon sa experience natin in 2020 during periods na mayroon tayong ECQ, MECQ, nakita natin sa datos na mayroong pagtaas ang ating unemployment rate. So yun ang ating titingnan pag lumabas na itong April round ng Labor Force Survey results. Sa bagong labor force natin, yung March, binabanggit nyo na although tumaas
tumaas yung employed na person pero tumaas din yung bilang ng underemployed? Hindi. Ang number of employed persons ay tumaas compared sa February at bumaba naman ang underemployment rate, no? Compared sa February. Ang figures natin sa underemployment rate ay nasa 16.2% nitong March compared sa February na 18.2%. So mayroon tayong drop month on month ng 2 percentage points para sa underemployment rate. Last question na lang po, Yusek, no? So, itong March natin, ito yung pinakamababa na naitala sa unemployment rate since April 2020. Tama po ba? Tama po, mayroon tayong nakita na parang downward trend dito sa ating unemployment rate. Itong unemployment rate natin na trinak mula Abril last year. Tama po 'yan. Yusek, maraming salamat po. Thank you. Thank you, Mr. Alan and Mapa. Our next question will be coming from Mr. Ralph Rivas of Raptor. Hi sir, good morning po. Good morning. Sir, two questions po from me. First po on the labor force participation rate. Kasi ano po ba yung implications nito kapag tumataas yung labor force participation rate? Kasi it seems that our employment figures are back pre-pandemic levels pero more people are intending to join the labor force. Tapos yung pangalawang question ko po, do we have ano ba to? On self-employment naman po sir, would you say na tumaas ito? Kasi I'm just checking out the quality of jobs naman sir that's available. Kasi the Presscon last time said, well, an ADB Presscon said last time na parang the quality of jobs out there are not very good po kasi. So wala masyado yung wage salary type of employment, more on self-employment. Yung nakikita nila. Thank you, Ralph, for the question. Sa unang tanong mo, yung pagtaas ng labor participation rate, so tama ka, yung 65% ito ay mataas compared sa nakaraang survey natin, February, which is 63.5% at yung January 60.5%. Nakita namin na ang malaking pagtaas kung pagbabasihan natin yung age group, malaki ang pagtaas ng labor force participation dito sa 15 to 24. So umakyat ng 2.4 percentage points yung kanilang labor force participation. So dito ang malaking contribution para sa pag-angat ng labor force participation rate sa buwan ng Marso. Nakita rin namin na yung 65 and above ay tumaas din ang labor force participation rate nitong March 2021. May increase sila na 2.7 percentage points. So itong dalawang age groups, yung 15 to 24 na may pag-angat ng 2.4 percentage points month on month, at yung 65 and above na may pag-angat naman ng 2.7 percentage points month on month ay yung nakapagbigay ng malaking contribution dito sa mataas na labor force participation rate para sa March 2021. Sa iyong pangalawang katanungan, kung saan galing itong mga new, parang yung pagtaas doon sa employment, at in particular yung tanong mo na self-employed, no? So ang data muna sa self-employed, so mayroon tayong category na self-employed without any paid employee. Ang number niya noong March 2021 ay nasa 12.8 million, no? About 12.8 million, at ito ay 12.5 million noong February 2021. So may mga increase siya ng mga 300,000, no, doon sa category na self-employed without any paid employee. Pero kung titingnan natin, kasi mayroon kaming datos kung saan galing ang highest increase in employment,
para sa March 2021 versus February 2021, tatlo ang major sources ng category kung saan dito ang karamihan na employed. Ang una ay ang tinatawag naming elementary occupations na may pagtaas na 1,579,000. Pangalawa, ang service and sales worker na may pagtaas na 551,000. At pangatlo, craft and related trade workers na may pagtaas na 308,000. Siguro para makumpleto natin yung figura, kinuha rin namin yung top 3 occupation kung saan mayroon namang pagbaba. At ito ay yung professional na bumaba ng 432,000, mga managers na bumaba ng 295,000, at technicians and associate professionals na may pagbaba ng 33,000 month-on-month. Thank you, Ralph. Thank you, sir. Nasa ano naman to, sir, no? Nasa Excel, yung mga ganitong granular na figures. The data sheet natin na pinopost, nakapost na ngayon. Okay, sir. Thank you po. Thank you, NS Mapa. Thank you, Mr. Ralph. Our next question will be from Mr. Ben De Vera of Inquirer. Mr. Ben? Sir, magandang umaga po. Malinaw po ba ako ngayon? Kahapon, sir, choppy pala ako. Chinek ko nga dun sa... Okay, sir. Ano po ang unang tanong ko, sir? Doon po sa sinabi niyo po, sir, kanina na tumaas dun sa yung participation rate sa ages 15 to 24 saka 65 and above. Ito po, sir, yung previously restricted na ages, at least dito sa NCR plus area, na binabawalan po sila lumabas. Pero dahil po ba sa pag-is nung at least nung March nung hindi pa tayo bumalik sa ECQ sa MECQ, ay doon po sila na-encourage na maghanap ng trabaho base doon sa inyong mga panayam, sir? Tama po 'yun, Ben. Hindi lang dito sa hindi lang dito sa National Capital Region sa yung adjacent provinces. Ito ay nakita rin sa ibang mga probinsya na talagang mayroong pag-angat ng labor force participation rate doon sa age group na 15 to 24 saka 65 and above. So it's not just focused on the NCR plus, but this particular data is actually seen yung increase sa halos lahat ng mga probinsya. Sir, noted po. Sir, nakita ko lang po kasi dito sa Zoom si ASEC Tutay of Dole. Pwede rin po ba siyang matanong or limited to PSA lang po yung ating press conference today? Si ASEC siguro ay participant. Gusto niya ring makita mga datos. Okay, sir. Pero ayun nga po, yung kasi gusto ko po sanang malaman sa inyo or sa PSA kung meron din po kayong information or from Dole po. Yung, ayun nga po, yung since tumataas yung labor force participation, yun po bang supply ng jobs ay keep pace with the increasing demand for jobs? Base po dun sa inyong survey. Well, sa ngayon, nakikita natin na while may pagbaba sa ating unemployment rate, ito ay nasa 7.1% pa rin, at of course mataas ito pre-pandemic, pero nakikita natin na mayroon ng downward trend in general simula nung Abril, and I hope na it will continue when we report the April 2021 round of the labor force survey results. Okay po, sir, sa kayo niya po sana kung pwede po mag-comment si Tutay kahit dun sa chat or kung hindi. Ang ating polisiya sa data ay yung PSA lang, at pwede mong tanungin, Ben, siguro si ASEC ng Dole outside of the PSA press conference. Okay, sir, Thank you. Sir. Thank you po. Thank you, Mr. Ben. Thank you, NS Mapa. Our next question from Mr. Ted Cordero of GMA News. His question is, can you elaborate on why the unemployment figures declined? What were the reasons cited by the participants? Okay, kanina nga sinabi ko na una, tumaas yung ating labor force participation dahil nagkaroon tayo ng pagdami, substantial increase dito sa, in particular, itong dalawang age groups, yung 15 to 24 at saka 65 and above. So marami sa kanila,
kumpara doon sa mga previous quarters, previous month na nag-participate sa labor force at nakahanap sila ng trabaho. So I also mentioned kanina na ang karamihan na nagkaroon ng dagdag ng trabaho month on month ay nasa elementary occupation. So ito yung nasa construction, karamihan sa construction, sa agriculture and fisheries. Mayroon din tayo sa retail trade, no, yung repair of motorcycle. So ang aming nakikita na dahil sa pagbukas ng ating economy, nagkaroon tayo ng less restrictions sa movement. Ito ay nakapag-contribute ng mas maraming nag-participate sa labor force at nagkaroon ng opening sa mga trabaho, no? Ang ating elementary occupation, sabi ko kanina, ay tumaas month on month ng 1.58 million, no? Pangalawa ay yung service and sales workers na may pagtaas na 551,000 at craft and related trade workers na may pagtaas na 308,000. So ito yung mga nag-contribute, tumaas yung labor force participation, dumami ang tumaas din yung increase dito sa employment sa ganitong mga sektor. Kaya tumaas yung ating employment rate. Thank you. Okay. Next question from Mr. Prince Magtulis of Philippine Star. Hi sir, good morning. Morning. Yung dun lang po sa underemployment, no? Can we get the sectors that contributed highly to the underemployment rate for March? Okay. Ang malaki, ang underemployment, yung top 3 Prince ay nasa agriculture and forestry, mayroon tayong 2.4 million. Wholesale and retail trade, mayroon tayong 1.3 million. At construction, mayroon tayong mga 760,000. Compared month on month, malaki ang increase sa agriculture and forestry kasi siya rin yung malaki yung contribution, ano? Nagdagdag ng underemployed ng mga 248,000. Administrative and support services activities may dagdag na 40,000 at yung mining and quarrying may dagdag na 25,000. So ito yung top 3 na incremental increase compared sa February 2021 figure. Okay sir, thank you po. Thank you, NS Mapa. Thank you, Mr. Prince. We have another question from Ms. Eileen Mencias. Paano maipapaliwanag ang pagbaba ng employment sa transportation and storage ngayong mas umaasa ang mga tao sa services dahil marami bang retail brick and mortar shops ang nagsara? Ang ating transportation and storage, kasama dito, sabi ko kanina, yung mga delivery, isa lang yun sa component, ano? Kasama rin dito yung mga transport for passenger. Ito yung malaki yung component, malaki yung contribution sa component na yan. So ang nakikita namin sa datos, may mga localized lockdown tayo na nag-limit sa movement or sa pagbiyahe nitong mga passenger transport subsector, at ito yung nakapag-contribute dito sa pagbaba ng number of employed dito sa subsector na ito. Thank you. Thank you, NS Mapa. Our next question is from Olivia Tirona. Question: what was the reason for less household survey in March? Since this was conducted before the ECQ? Yung number? Hindi ko masyadong yung tinatanong mo ba ay yung numero mismo ng na-cover namin na 11,058, yung sample size? NS Yes, Mapa, po, there's sir. no. Okay, yung sample size natin na 11,058 nung March compared sa January, kasi kung titingnan mo yung January, 44,000 yun, ano? As I think we explained this last time, ang labor force survey talaga ng Philippine Statistics Authority ay ginagawa every quarter. So every quarter, ginagawa natin ito. So ito yung quarters ng January, April, July, at October. In the previous years, ginagawa natin ito at mayroon tayong tinatawag na 4 replicates para makapag-compute tayo ng reliable estimates at the national level at
at the regional levels, yung ating mga 17 regions. Kaya pag nagre-report tayo, basta pag January, April, July at October, nire-report natin yung national at regional level. So dahil kailangan natin yung regional estimates, lumalaki yung ating sample size for replication. Sa ating estimate, pag mayroon tayong survey, ang isang replicate ay mga 11,000. So that is 4 times 11,000, mga 44,000. Now itong taon ay nag-conduct ang PSA ng mas mabilis na pagkolekta sa datos para naman sa monthly labor force survey 4 months in between the quarters. So mayroon pa rin kaming quarterly data collection, yung January, April, July, saka October, plus yung 8 months na in between. Now dahil para mabilisan ito, isang replicate na lang yung aming kinukuha at yun ang 11,000. Tapos dahil isang replicate lang, hindi na tayo pwedeng makapag-report ng reliable estimates at the regional level kung hindi national level. Kaya kung makikita nyo, national level estimates lang yung aking diniscuss kanina. I hope that answer your question. Thank you. Okay, sir. Thank you po. Next question is from Mr. Warren de Guzman. Mr. Warren. Hi, Yusek again. I was wondering, kasi you reported that there are 9.82 million persons who experienced being laid off temporarily or permanently between March 2020 and March 2021. Were you able to find out using the survey, or do you have any data on whether or not they were able to be employed again, and whether or not the job that they got was equal to the or had a salary that was equal to their jobs before the pandemic? Okay. Ang dalawa yung tanong mo, Warren. So ito kasi ito ay parang rider question namin, dagdag doon sa usual natin na labor force. So na-capture namin doon sa naging na layoff, naka-experience ng layoff, temporary or permanent, na-capture namin yung employed currently. So ito yung kanina pong ni-report na out of the 9.82 million na naka-experience ng pansamantala o permanenteng pagkawala ng trabaho mula March 2020 to March 2021, nung tinanong namin sila, 8.2, almost 8.2 million ang may trabaho currently. And then yung the rest, 1.64 million, ay either unemployed sila o di kaya wala na sila sa labor force. Ibig sabihin, hindi sila nag-participate. So we were able to capture that portion kung saan employed pa rin. That is the 8.2 million. Yung tanong mo na kung doon pa rin sila nagtatrabaho ay ito ay hindi namin na-cover sa survey. And as a follow-up to that though, considering na nag-decrease yung quality of jobs based on yung numbers na binigay nyo, yung mga managerial, yung mga technical, bumaba, and then yung mga elementary jobs umakyat, I was wondering kung ano yung bakit bumaba yung underemployment? What were the reasons why bakit bumaba yung underemployment? Were they just happy kasi may job sila compared to zero? So they're accepting these lower paying jobs? So they don't consider themselves underemployed anymore? Okay, ang nakita namin dito ay mayroon tayong datos on top 3 reasons for working less than 40 hours. Ito yung tinatawag nating visibly underemployed at 52% talagang viable working time. So siguro wala silang choice kasi yun yung binigay na working time less than 40 hours ang binigay ng kanilang employer. So that's the first one. Related to that, ang second ay mga nasa 13.6%, sinasabi poor business condition kasi, so hindi sila makapag-operate ng regular 40 hours. And I think related din yung reason number 3 na nagkaroon ng reduction in clients doon sa siniserbisohan nitong mga company o di kaya kung self-employed siya, 6.4%. So ito yung top 3 reasons. Nagkaroon ng variable working time, kaya hindi nabuo yung 40 hours, nagkaroon ng poor business condition, at nagkaroon ng reduction in the clients being served. So yun ang top 3 reasons for the underemployed.
Yeah, kasi madami kaming nakuhang feedback regarding that na employed yung mga tao pero shifting sila, so every other day na lang sila pumapasok. So I was wondering if you have a number of those people. Gaano kadami yung mga tao na ganun na shifting and what would be the representative for that? The number that would represent those people. Sa visibly underemployed kanina, I suppose hindi naman talaga yung kung shifting, kung ilang shift ano kasi hindi natin nakukuha yung ganong kadetalye. Pero for example, sinasabi na variable working time kasi. So I suppose ito yung ating proxy, Warren, doon sa number ng underemployed. Ito ay 52%. Warren? 52% of the total labor force, tama ba? No, 52% of the underemployed. 52% of the underemployed. Okay, so we'll just get 52% of the underemployed. Ito yung reason kung bakit underemployed at 52% nagsabi na yung variable working time. So ito yung siguro sinasabi mo rin doon sa iyong informasyon ng mga shifting. So kasama dito sa category na ito. So hindi lumalaki yung number of people in that situation kasi you're saying 52% of the underemployed total, di ba? Which is Yeah. actually going down. Okay. Well, I will have to check kung ano naman yung percentage nito noong February para magkaroon tayo ng comparison. Okay, ito na. Noong February, kasi di ba tinanong din namin yon, ang figure ay nasa 47%. So in other words, yung marami ang nagsabi ngayon ng March na parang variable working time sila. Okay, thank you. Thank you. Next question is from Dreo Calonzo of Bloomberg News. Hi. Good morning, Yusek. Sir, Good yung morning. survey period nyo po medyo nahagip pa yung NCR plus bubble na period, di ba? Yung nagkaroon lang ng movement restrictions, NCR and then yung nearby area. So nagka-impact pa ba kahit papaano yung kasi meron din mga sinarang businesses doon, like mga cinemas, amusement parks. So na-reflect pa ba yun dito po? Sa ano ang ating I understand may bubble tayo ano pero yung declaration kasi ng ECQ ay talaga nagsimula noong March 29 so hindi namin nahagip 'yon. Yung mga closure of some establishments as you mentioned in the previous months kasi yung mga establishments na yan ay alam ko sarado din eh. So wala tayong pagbabago na nakita o di kaya baka yung may mga pagbabago pero hindi talaga siya significant. Ang ating titingnan talaga ay itong April kasi of course that covers already the period of ECQ and even MECQ currently sa NCR Plus. Sir, Thank you. yung isa lang pong you mentioned na yung construction was one of the highest contributors to employment. Can you say, do you have data that granular that could say most of this are private construction or government? This is due to government projects. Madedetermine po ba natin ganun specific? Sa ngayon ay hindi natin ma-determine dito kung government construction ito o private construction pero makaka-capture natin yung mga contribution niya doon sa ating gross domestic product. So tingnan natin para mai-link natin siya doon kasi ay mayroon tayong private at public construction no so we can actually link that and perhaps by Tuesday makikita natin yung report na yan kasi magre-report tayo ng national income account para sa first quarter ng 2021 sa May 11. Sir, last na lang po from me. Ang biggest loss naman in terms of jobs ay sa education. Ano po yung explanation nito? Okay. Ang education natin ay bumaba ng about 248,000 a month. February versus March. And ang sinasabi ay may mga end of classes activities sa mga ibang eskwelahan at universities. So ito yung reason nagkaroon ng
cutting down of personnel sa mga eskwela at mga universities. So ito yung nakapag-contribute dito sa 248,000 reduction ng employed dito sa education subsector. Salamat po, Yusek. Thank you. Thank you. Mr. Ralph Rivas of Rappler has a follow-up question. Hi, sir. Since nag-monthly kayo ng survey for this, meron na ba kayo nakikitang trend on the sectors that yung may pinakamabilis na pag-recover na sector at saka yung mga sectors that are struggling to bring jobs back? Right now kasi ano pa lang tayo, 2 months pa lang. Of course, we have the January, but for the monthly LFS kasi we just had the February and the March, so hindi pa talaga natin makikita yung trend. Siguro when we collect maybe two more by the second quarter, ay makikita na natin talaga yung link or the trend, whether sectors are moving up in terms of employment or going down. So sa ngayon, parang hindi pa klaro dito sa aming datos. Okay, sir. Thank you po. Okay, we will accommodate only 3 more questions. Ms. Kai Ordinario, you're next, please. Hi, sir. Good morning po. Sir, di ba po pag March, yun yung official na LFS, before that na quarterly. Baka po meron na kayong quarterly figures on the employment, unemployment, and underemployment. Thank you. Yung ating quarterly talaga, April. So kasi start of the quarter tayo nagkakandak ng labor force survey. So yung first quarter, yung start niya January, second quarter yung April. So hindi tayo nagkakandak talaga ng quarterly sa March. January yon to cover the first quarter. Sir, so hindi kayo maglalabas ng first quarter data? Naglabas na kami yung January, Kai. I mean for yung sakop yung yung January to March period. Aggregate parang gusto mong makita yung aggregate ng January, February, March. Yes, sir. Yes, sir. Kasi iba yung sample size natin, inaaral ngayon ng aming statistical management unit kung pwede nating makombine itong tatlong magkaiba ng replicates. Okay, sige, sir. Thank you so much. Thank you. Okay, we have a follow-up question from Mr. Prince Magdulis. Hi, sir. Sir, yung sa sa education, kasi na-mention yung kanina na merong reduction in class activities. This year kasi unang gagraduate yung mga nag-undergo ng K-12 program. Are you slowly seeing that manifesting in the labor force participation rate? Or wala pa tayo doon? If that's the case, kung wala pa tayo doon, pwede bang possible ba na tumaas pa yung LFS, labor force participation rate natin? Okay. Thank you very much for that question, Prince. Hindi ko kasi pa yung timing dahil nagbabago yung ating calendar sa graduation, for example. Pero posible na pumasok na itong mga una na sinasabi mo yung sa K-12 kasi nga kanina nasabi ko na mayroon kaming nakita na pagtaas month on month, February versus March versus February 2021 ng labor force participation rate doon sa 15 to 24. So may increase siya ng mga 2.4 percentage points. Na substantial din ito, no? So hindi ko lang ma-attribute ngayon kasi wala pa sa akin yung detailed data kung ito ba ay yung sinasabi mong due to the K-12. Okay, sir. Salamat po. Thank you. Okay, the last question comes from Ms. Solmerin from Facebook chat. How does the increase of labor force improve incomes? Okay, pag tumaas yung ating labor force participation, of course, mas marami yung gustong naghahanap ng trabaho. Now, kailangan ma-convert yan sa employment. Kasi pwede na nag-participate ka sa labor force pero you ended up unemployed.
So kung tumataas yung ating labor force participation tulad na nakita natin, tapos tumaas din yung ating employment rate, so yun ang mga nag-participate, nakahanap sila ng trabaho, no? So magkakaroon sila ng income. At siguro isi-scrutinize na naman natin yung sa datos, base sa datos, kung anong klase ng trabaho ito, kung mataas ba yung kanyang wages o dun sa mababang wage. Thank you. Thank you very much, Yusek Mapa. Nais po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa press briefing ng preliminary results ng March 2021 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyong suportahan ang mga activities ng Philippine Statistics Authority. Muli, ako po si Ange Icardo. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.